Hello, OG! I'm Edward, I'm Pinky. and we're Team Doros! Welcome to our tiny and tidy house. So dito sa tiny house namin, kung makikita nyo, no, with a 250 square meters lot, so marami na rin tayong magagawa. We have a half court, basketball court, para pag may mga dumadalaw na friends and relatives, they can also do some exercise or activities. And syempre, bilang plantita din kami sa Singapore, even though we are an OFW, makikita natin na meron tayong garden. And this garden, syempre, meron tayong mga different outdoor plants. After mong mag-relax sa tiny house, parang gusto mo namang lumanghap ng sariwang hangin. And of course, bago tayo mag-tour sa main house, meron pa akong ipapakita sa inyo, ang annex. Tara! But bago yon, syempre, hindi mawawala ang area kung saan pwede kang mag-relax, ang lanay. So we have this very huge umbrella na talaga namang mako-cover ka sa init ng araw at makakapag-relax ka. At katulad today, meron kaming mga bisita, ang aming mga tita, si Tita Tess and si Tita Emeline. Yan, hello tayo sa mga viewers ng OG. Alright, so relax lang kayo mga tita, we'll catch up. Okay, so andito na ang annex, so let me tour you inside. Welcome sa annex. At itong annex na to, actually, ang daming pwedeng gawin. For us, ang naisip namin, pwede kang mag-work dito. You just bring your laptop, then you can work. Kasi meron din tayong mesh para malakas ang ating wifi. You can either read some of the books. Pag din naman super stress ka na, pwede ka munang mag-stationary bike, di ba? So, ito yung idea ng annex. So, maybe kayo po, iba yung naiisip nyo about the annex. In building a tiny house, sobrang daming pwedeng gawin. Limitless. So ngayon, nakita nyo na yung annex, diba? So we have different ideas on how we can actually prepare for the annex. Pero, meron pa rin tayong future expansion. So nakikita nyo yung area na to, medyo around 10 to 12 square meters pa siya. But that will be for the dirty kitchen. Okay, so let's move forward. Pero syempre dito sa tiny house, baka nag-iisip kayo, bakit ang dark naman ang color ng wall, di ba? Dark gray with brown. Actually, ang idea nito para maging low maintenance siya. Kasi pag dark ang wall, alam naman natin yan, hindi yan masyadong nadudumihan. Kaya we actually love this wall. Hindi siya madaling gawin, to be honest. But it's all worth it. We did not actually went through the steel. So, we went for the very common materials. Kaya, ayun yung mga semento, kahoy, at saka mga konting bakal lang, which is very common. Easily for us to maintain in the future, to expand. Nandito na tayo ngayon sa ating main house. And I'm so excited para i-tour kayo. So, samahan niyo ako please. Nandito na tayo sa main unit ng tiny house. Alam nyo, napaka-special ng area na to para sa akin. As you know, I have my altar here kasi it's really very close to my heart. Meron din tayong area para sa mga sapatos. Pero alam nyo, part ng future plan ko talaga ay magpagawa ng customized shoe cabinet. And I must say that I feel so blessed. I feel na nasa bahay talaga ako o yung matatawag nating tahanan. Okay, ako ang personal na namili ng mga furnitures. So, itong sofa na to is actually a sofa bed. Pero, hindi ko na i-demo sa inyo. Itong area na to ay favorite ko din kasi after kong gumising, gusto kong magmuni-muni, magnilay-nilay sa buhay. O, ayan. And kung makikita nyo, itong table na to, actually favorite ko to kasi collapsible bang tawag doon or napo-fold siya kasi it's a nested coffee table. Kung meron tayong mga family members and friends na gustong makipagkape, di ba? So, uupo sila dyan sa mga small stool chairs and at the same time, ottoman din talaga. So, functional kasi it's a storage chair.
Alam nyo, pag nasa tiny house ka talaga, marerelax ka. But at the same time, kailangan talaga na merong additional feature sa house para it will be more relaxing. And makikita nyo naman na meron din kami ditong bar. Since as a couple, diba, we are OFW, pag umuwi kami talaga namang we are making sure na nag-spend kami ng time together. So ito yung area na yon, whether we are going to have a meal together or coffee or tea, then this is the place. So makikita nyo, napaka-simple lang ng kitchen, pero very functional siya. Kasi kapag naghuhugas ka ng pinagkainan mo, nandito na rin yung access mo doon sa bar area. And then, you can just easily access the cabinet, ilagay mo lahat, very functional. Gusto mo mag-reheat ng water, magluto ng rice, or simple na ulam, andito na lahat. And, syempre, another favorite furniture of mine ay itong foldable wooden stool. Alam niyo naman ang height, no? Syempre, kailangan. Accessible ang mga cabinets. And dahil tiny nga, hindi ba, kailangan meron tayong mga means para i-organize ang ating mga gamit para walang clutter. So, eto, nakikita nyo, yellow painted cabinets. At ito naman, syempre, customized siya. We make sure that we just bought the right size of the fridge. Syempre, may microwave. Kung merong favorite furniture, meron din namang favorite na pinto. At ito kasi ay dahil barn door or sliding door. Yung color na to is actually close to our heart. Motif ng kasal. Diba? So, nandito tayo sa area kung saan medyo dumilim. Meron tayo kasing tinatawag na washing machine. Mahalaga ang paglalaba. And of course, bilang babae, sabi ni Habi, kailangan daw talaga merong vanity mirror. Tingnan niyo naman. One press lang, may ilaw na. Para pag nagme-makeup tayo, maliwanag. At dito naman, actually, ito yung area na napakadali din. Kapag galing ka sa labas, umulan, naka-jacket ka, dito namin nilalagay. Or kaya, naka-baseball ka, dito rin namin nilalagay. Or towels, diba? Okay. Etong toilet namin, makikita nyo, another sliding door. Yan, inspired by Japanese or Zen type, no? Yung tiles namin, simple lang. It's white, small squares, pero pag tiningnan mo, di ba, parang ang linis-linis niya. Ito nga pala yung tinatawag naming breaker. Bakit? Kasi from kitchen, na white then with some touches of different colors, nandito naman tayo ngayon sa utility/vanity area. So, kaya medyo dark siya. But again, this is also very functional and one of our favorite part of the house. Actually, halos lahat naman favorite namin. Nandito na sa likod ko yung master's bedroom. And I guess another functional part of this master's bedroom ay itong table na to is also important. Kung gusto mo ng more space, you can just actually do it in one click and then bababa na siya. The property is around 250 square meters of lot. The floor area of the main house actually is around 35 square meters. And then the annex is around 15 square meters. So all in all, sa 250 square meters na lot, there is only around 50 square meters of floor area. But if you include the loft, that will be around 64 to 65 square meters. So actually, there's a very small floor area in this very big lot. Kasi ang tiny house is more of living the most with the least. So parang Zen na rin. So you need to infuse your philosophy with that kind of thinking sa paggawa ng bahay at saka sa property. Kasi you need to live in it, not just stay in it. So ayan, nag-end na ang ating tour sa ating first floor or what we call level 1. So ngayon naman, pupunta tayo sa tinatawag naming loft. Nakaka-excite din to. Samahan niyo ako. At kung makikita ninyo, talagang high ceiling ang aming tiny house kasi yung idea nito para maging cooling. Alam nyo, minsan ayaw naman nating mag-aircon. Buksan lang natin ang doors, tapos let the wind flow inside. Buksan ng ceiling fan at yan, napaka-cooling at
presko sa pakiramdam. Makikita nyo rin na talaga namang well-designed ang aming mga lights, pati sa stairs. Ito ay inspired ng aking asawa. Talagang yun ang idea niya kasi para sa kanya, ang different type of lights ay nagkikreate talaga ng good mood. O, diba? And syempre, makikita din natin na mayroong mga windows, no? Sa taas. Itong window dito, medyo hindi siya functional. Pero in the future, we plan to do it. Kasi right now, as we mentioned, gusto muna namin i-tighten yung security niya. Yan. So, nandito na tayo sa final part ng tiny house kung saan ay tinatawag naming loft. So, dito sa loft na to, makikita nyo na spacious siya kasi marami kang pwedeng gawin. And dito, makikita din natin na yung tibay niya is actually para siyang pang level 2. At hindi lang yan, meron siyang overlooking feature. In a sense, pag umaga at nakita mo ang iyong gwapong asawa at sasabihin ko sa kanyang, "Babe, nagtapo ka na ba ng basura?" Oh, diba? Ayan! Yan talaga yung mga nilulook forward ko sa bawat araw sa tiny house na ito. Total construction cost is around 1.3 million pesos. Tapos yung property namin which is sits around 250 square meters, ang cost na nabili namin siya at that time, 2018, is around 500,000 pesos. Ayun, so overall cost ng property namin including the lot and the house is around 1.8 million pesos. At syempre, meron din tayong exciting part kung saan pwede kayong manood ng movies katulad nito. Ayan, but of course, ang showing ngayon ay another video from OG Channel. So like and subscribe na rin kayo para naman mapanood nyo pa ang maraming content tulad nito. Makikita nyo sa tabi ko, meron tayong malambot na folding bed. Bakit? Kasi meron tayong mga kaibigan na talaga namang gusto ring mag-staycation dito sa tiny house. So, moving forward, sa area na to, meron din tayong sound system. And in the future, we are going, of course, to put in a TV, diba? Para naman mas kompleto na. And syempre, makikita nyo ang aming ceiling, no? Made of vinyl. Nakita namin ito kasi maganda, nakakapagdagdag siya ng personality dun sa tiny house. Kaya naman, pwede nyo rin siyang i-consider. And dito naman sa bandang baba, nakakita kayo ng mga posters, classic films, no? Ito kasi ay mga favorite films ni Habi. Kaya naman, nandyan sila, pang dagdag sa ganda ng loft. But again, we don't intend to put in more furnitures here kasi nga it's an open area, it's an activity area. At syempre, gusto namin kayong invite sa aming Facebook page, Tiny and Tidy House Philippines. Doon marami kayong ideas na makikita. At syempre, pwede nyo rin kaming senda ng private message para naman matulungan namin kayo kung may mga tanong kayo about our experience sa pag-build ng tiny house. At dito na nagtatapos ang tour ng aming tiny and tidy house. Sana marami kayong natutunan at sana na-inspire din namin kayo. Bye! If you have an interesting or inspiring story that you want to share, email us at stories.onlygood@gmail.com. At para wala kayong ma-miss na video ng OG Channel, subscribe na and hit the notification bell to get updates on our latest episodes.